Tropapips, ako po si Blackjack Galvez. Ito po yung first vlog ko at andito po tayo sa San Jose, Nueva Ecija. So guys, pupunta kami ngayon sa Tayabo Nature Park. Yung mga Tropapips natin. Hey bro, ganyan lang to ah. Man. So papunta kami ngayon sa Nature Park. So yun guys, punta tayo ngayon doon. Mga 30 minutes siguro yung namin. Hindi pa kami sa town ng San Jose. Magkakatayo natin. Yan. Grabe kami. Nakasakay kami yun sa tricycle. Siyempre. So yun na mga Tropapips, andito na tayo sa Tayabo Nature Park. Kabababa lang namin with Tropa Jess. Yan. Naiwiniwan na kami ng isa na nating tropa, si Edwin. So yan, tatawid na kami mga Tropapips. Ayan, nandito na tayo sa entrance ng Tayabo Nature Park. Stick din, fiesta. Bro. So yan. Papakita ko sa inyo yung entrance sila. Oh my. Yan. See that? Dito. Isa. Form tayo dito. O yan, dito tayo. Doon yung entrance sila. May tao dun. Tao dun sa security nyo. Hindi na natin sila pupunta doon. Dito tayo pumasok. So dito tayo, papunta tayo sa swimming pool dito sa Tayabo Nature Park. Mga Tropapips. Swimming pool dito, di ba? So yan. May playground din sila mga Tropapips. Syempre, para sa mga bata. Yan. Ayan lang yung hole nila bago nilang gawa. Ayun, may mga nagdi-date pa tropa. Yan. Mga Tropapips. Ayan yung swimming pool nila. Oh, bad timing bro. Walang tubig. Wala nang tubig. Epic, walang tubig. Yung may tubig lang is sa pangbata. Wala yung pang matanda nila. PS bro. Ayun, nakita nyo tropa. Dami silang puno dito. Syempre Tayabo Nature Park nga tawagin nila. Mga pips, pupuntahan natin ngayon tong 100 steps na tatawagin nilang 100 steps nga tinatawag nila. So yung may mga tao sa taas, siguro hintayin natin sila umalis. Nagbi-picture pa sila doon. So yan, makikita nyo yung starting point yan. So pawis na ako. Napakainit. Napakainit kasi. Anong oras na ba ito? Tingnan natin kung anong oras na. 3:45 na, pero mainit. Mataas pa rin yung araw. Daming tao ngayon. Ewan ko kung bakit. Siguro syempre maganda dito sa Tayabo Nature Park. Sa mga mahilig mag-basketball dyan, meron din silang basketball court dito. Yan. Kumpleto sila. Di lang sa nature, pwede rin sa sports. Siyempre. So yan, pababa na sila. Hintayin lang natin silang bumaba. Baka na-istorbo tayo sa kanila eh. Hintayin lang natin sila. So yan. So nakikita nyo may mga tao din pupunta dito.
Yung mga pips, kaalis lang ng mga tao nandun sa taas sa 100 steps. Tara puntahan yan. Tara tignan kung anong merong view sa taas. So samahan nyo kami ni Tropang Jess. Tara. Yan, kakit namin. So titignan nyo naman kung gaano kataas yung naakyatin namin. Dilubyo. Pero sa taas, heaven. Tara. Yan, talagang hagdan siya bro. 100 steps. Taas. Tingnan natin. Stairway to heaven mga Tropapips. Tingnan nyo naman guys. Tataas ang puno. So ito yung nasa half tayo. Medyo half na tayo. So ito makikita nyo. Yan. Yan tinatawag nila tong diamond deck. Mga pips. Diamond deck. So ayan, marami pang crew sa baba. So dito sa taas. Yung mga pips, malapit na kami sa pinakataas. May tao pa ata. Meron na. Yan mga pips. Papakita ko sa inyo kung ano meron sa taas. Yan. Yung mga pips, nakita na natin kung ano meron sa taas. Napakagandang view, napakagandang likha ng Diyos. Siyempre, talaga napakagaling. Bababa na kami ngayon ulit. At another exercise na naman siguro to. Nakakapagod pero yung pagod mo mababawi yun ng saya pagdating mo sa taas. Diba Trops? Yes na. Oh, yes na naman siya. Bababa na tayo. So sana sa mga pupunta dito, magdala kayo ng mga best camera nyo, pang outfit nyo para sa napakagandang view na rin dito sa Tayabo Nature Park. Bababa na kami. 100 steps. 100% beauty sa taas. Yan. So kabababa lang namin. So titingin pa tayo ng magandang view. Magandang pang Instagram post nyo siguro, pang Facebook DP nyo, ganun. Yung mga pips, nakababa na nga tayo ng tuluyan sa 100 steps at nandito tayo, pupunta tayo ngayon. Titingnan natin yung dam nila kung saan doon talaga nanggagaling yung mga tubig. So yan mga pips, pababa ng mini Tropa Jess. Makita nyo, still may cottage pa rin nila. Full spot pa din. May mga nagdi-date pa po dito. Say hi naman sa camera, Tropapips. Si Michael po yun. Tropang nakabata.
So ayan mga pips, galing na tayo sa 100 steps sa swimming pool at sa dam. Yun na. So maganda siya, ganda yung mga view. Makita natin mga bundok. At andito rin tayo ngayon. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero ang ganda pa rin ng view. Yan. Oops. Dami kong nakitang mga nagdi-date. Kasi nga dito sa nature sila, gustong gusto nila magtago siguro sa parang kabundukan na rin siguro. Gusto nila doon mag love. Yan. Napakita ko sa inyo yun kung ano yung pinasukan namin, kung ano yung style nya. Yan mga pips, ganda, mga nagtataas ang puno mga pips. So yun nga mga pips, nakita natin yung mga ibang view, ibang spot na magaganda dito sa Tayabo Nature Park. Di ko man napakita sa inyo lahat kasi nga pagod na rin ako, mainit na at didilim na rin. So yun guys, sana nagustuhan nyo tong video ko. Kung nagustuhan nyo to, like nyo lang dyan. Like nyo lang dyan, oh. Dyan. At wag nyo rin kalimutang i-subscribe. Kung di nyo nagustuhan, okay lang. Pero hindi okay yan, dapat nagustuhan nyo. Di ba pips? Yeah man. Senyas lang siya na okay. So yun nga guys, sana nagustuhan nyo to. At i-like nyo lang. At huwag nyo rin kalimutang i-subscribe. At ayun po, ako si Black Chuck Galvez. Peace out.